Emem, ama sayang mo pa kung may zong te halay mo na ako eh. Pagkili na ba sa matulong zong te, isyo ko sa pangin sa pang-traber ko doon jawa. Mo pa kwa sa mo ang katikop may ako sa ito ka tayo ko lang gallery honnat ni thelu tura athiani na mal lom thu soina no la pa ro shit se na nge Hello. Hi, thiam there. Rong si siyang môi kamuti Bishing siyang suot thilu zong hi Mal so na min pe kami Inena lo thu kan suy ye Ei le in sit mente ne Bùa thia kim ni ek noa su Mal so na turin di thekno nin ti sabtu kal suana la kamin ventu go shan ho nin siam saka inena lo tu kan suye eile in se vendene ko lo thia kim ni eng mo su mal sona Ang nansaw le.